Okay, good morning. Good morning sa inyo. Matigas ang ulo ang ating pasahero. I-report ko ito. Hindi nagsisit belt. Matigas ang ulo. Seat belt kayo. Ayan, bagal mo. Hindi ko ma-report kita sa police. Ang sabi nga. Sabad dyan ako. Saan ako fight? Ay, paano sila makakalabas? Sa tingin mo kakasya dito? Buksan mo yung backbed. Okay, park muna tayo at yung isang car ang gagamitin natin, yung mas malaki. Ano kasi ito maliit yung sa amin. Ito yung driving ko puntang LAX. Good morning, attorney. Morning, Mayor. Ito yung ating drive-in airport.
Ano ba? Da? Yana, upang gumagasgas ang mga manita nila. Doon lang ako dami. Diyan lang, oh. Isigilig kita. Diyan na lang. Di bale na, nahak mo naman si kay Jeff eh. Musta ang tulog, madam? Nakalive ulit ako. Pag bukit. Muna lang akong pansinin. Eh, Doc. Hello. Ganda ng gising ni Doc, ah. Ang ganda, blooming ka. Bumubing pa. Ayan si Doc. Hindi pa nagsutok na eh. Masusi lang pa pa Okay. ano eh. Dito yung ano mo, sign. Bako. Yung sign mo. Ay, baba mo anak niya dahil baka tayo magkita. Dito lang. Para na ano. Okay. Tuwas. Ayun, sa airport. Hindi. Kailangan. Okay! Yuhu! Okay na, picture ako kayo. Picture ako kayo. Okay, nag-picture taking lang kami. Ayun, alis na. Picture taking pa. Bago na ng airport. Yan si Tony. Huwag kayo pag-uusapan ng height. Oo, kayo ha. Yung mga basher ko nandyan, no? Lagi. Okay na. Hehe.
Sabi ko nga, Huwag mo pakabahin sila doon. Ano ka yan? May ilang vlog ka pa yan, ha? Going to ano, the Philippines. Siyempre, Ano akala niya? mag-iinggit ako. Ha? Mag-iinggit. Ilan Okay, kayo anak mo? pauwi yung ano. Eh, okay, mute muna natin para
Okay, ito ang LAX airport. Ay, sige, umihi siya. Umihi. Ingat. Ay, ako.